Kaya kalitiran ng tawag dyan, malited. Ito yung pinakamasarap na parte. Daming lited. Pag yan nalusaw mamaya, malagkit yan. Ito rin, pagka nalusaw yan mamaya, Ano yan? lited pa rin yan. Dami niya. 1 kilo yan. Kahit pa paanong hiwa kasi madudurog din naman lahat yun. Halos magiging tomato sauce naman yan. Ang kilong sibuyas din yan. Para sa 2 kilong baka. Up. Yan kasi magbibigay ng ano doon. Ng sarsa sa ano natin. Sa kaldereta natin. Pwede naman kayong rekta na sa kalderong gagamitin nyo, pero mas mabilis lang kasi talaga dito. Kasi gusto muna natin bigyan ng browning yung karne. Tutustahin muna natin ng konti. Kaya mag-alala, yung mga mabubuong tosta dyan, ilalagay din naman natin sa kaldero so wala masasayang na lasa. Chicken oil, syempre. Masyado marami, sakto lang. Pwede naman magdagdag mamaya. Pag mainit na, lagay na natin ang beef natin, 2 kilos. Yung munang gagalawin, siguro kahit mga 1 minuto lang, para magsimula na yung browning sa baba, magtusta na siya. Maya-maya, pwede nating itos yan. Ito yan, o, tinan mo. Nagtusta na agad, o. Diba? Ayan, o. So, gusto natin, lahat ng beef natin may ganyan para mas masarap ng konti, para mas lumabas na yung lasa ng baka. So kung makikita nyo yan, nagtutubig siya, okay lang yan, matutuyo yan. Pag natuyo yan, tuloy nyo lang yung gisa. Pero kung okay na sa inyo yung konting tusta na ganyan, okay na yan. Pwede nyo nang pwede nyo nang tigilan. Pero mas masarap kasi mas tostado. Siyempre. Ayan, pagka, ayan, meron ng mga tusta-tusta. Yan, yan. Okay na yan. Pat na natin dito. Yan. Tapos gagawin natin, Red Bull baka naman. Kulang pa rin ako sa tulog. Gagawin natin ngayon, gigisa natin yung mga gulay-gulay natin. Chicken oil pa rin. Tapos bago uminit, tingnan natin ang bawang. Hintayin lang natin magkaroon ng konting browning to. Hindi man natin palulutungin, basta magkaroon siya ng ng tosta. Yun. Pwede na endorser, oh. Nangihina pa ako pero pagkainom ko ng Red Bull, parang akong biglang lumakas. Uy! Grabe! Putang ina, hindi pa na-shoot. Gago. Pwede nating lagay ng natin, kamatis. Ito ngayon ang medyo matagal. Kasi ang gusto natin mangyari, maging siya, maging halos paste na. Para siyang chunky na tomato sauce. Kasi ito yung magbubuo ng base ng natin. Ng, tawag mo dyan, kaldereta natin. So dahil nga matagal yan, pwede nating simulan ng natin, ang beef natin. Ito yung beef natin, pwede nating simulang pakuluin. Lalagyan lang natin ng tubig. Pwede tayo maglagay dito ng pamintang buo. Pwede rin naman durog, pero dahil sobrang tagal nating yan, sasalang yan, halos lalambot na lang din yung na yan yung paminta na yan Pwede yung kainin. Kung ayaw nyo, wala namang problema. May tatlohin na natin. Para may ibig sabihin, I love you. ang pogi mo. Ang pogi mo. Tatlo yun. Ngayon hindi natin ipe-pressure to, kasi lahat ng goma namin, sira na kaming goma. So lulutuin natin to ng normal. So siguro abutin to ng mga 4 na oras. Hindi ko lang sure. Pagka ganyan na siya, medyo pasty na siya. Okay na yan. Pwede na yan. Pero mamaya mas malulusaw yan. Tapos lalagyan natin ng tomato paste.
Importante kasi na ang tomato paste ay niluluto. Hindi niluto ang tomato paste, doon lumalabas yung parang sharp na acidity nito. Hindi, parang medyo hindi okay yun. So yun siya ng konti dyan. Konti lang naman. Kung kailangan pa rin ng mantika, dagdagan nyo, meron namang problema dun. Tapos igisa na natin. Siguro additional 1 minute siguro. Para lang maluto talaga yung tomato paste. Ngayon, baka isipin nyo ang hassle lutuin kasi dalawang lutuan pa ang gamit natin. Pwede naman talaga lutuin sa isa lang to. Nga lang, mas mabilis pagkaganto kasi isipin nyo, habang tinutuyo natin yung yung kamatis natin, yung baka natin, lumalambot na. Tapos mamaya, pagsasaluhin na lang natin yung dalawa, di ba? So, oo, mas marami ng konting hugasan, pero mas mabilis to. So, pili na lang kayo kung anong mas mahirap sa inyo, maghintay o maghugas. Yan, okay na yan. So, ilalagay na natin ito dun sa beef natin. Tapos haluin lang natin yan. Pero di pa tayo tapos dito. Lalagyan natin ng tubig yan. At yung mga nanikit na yan, lasa kasi yan. Kailangan natin yan. I-deglaze natin. Deglazing ang tawag dito. Habang kinakalas-kalas nyo, kasi baka may chance din talaga na nasunog nyo to. Lalo na kung gagamit kayo ng wok. Kasi nga, manipis siya. Tapos diba, mataas sa asukal ang sibuyas. So baka nga nasunog nyo. So yan, pag medyo nakalas nyo, natitikman nyo. Kung hindi siya mapait, o meron siyang konting-konting pait, okay lang yun. Mas makakadagdag sa complexity ng lasa ng kaldereta natin yun. So pag kumukulo na siya at wala na kayo matanggal na mga naninigit sa ilalim, lagay na natin to dito sa natin, sa beef natin. Lalagay tayo dito ng gata. Kung ayaw nyo maglagay ng gata, wala namang problema. Pero kasi, etong recipe to ng aking yumaong ama. At napakasarap nito. Oo. Promise. Spoiler alert, wala siyang peanut butter. So yun nga, palalambutin lang natin to ng, di ko alam eh. Siguro mga anywhere between 3 to 4 hours. Tapos mahina lang yung apoy para hindi nagkakadurog-durog yung karne. Diba? And, ayun, papatalo muna ako ng 6 na beses sa Dota. Anong oras na nakalipas? 4? Ano? Init. Init. Pero malapit na. Halos pwede na. Pwede na tayong maglagay ng keso. Liver spread, pare. Yan. Haluin natin dahan-dahan. Kasi medyo malambot na yung karne natin. So, durugin nyo yung liver spread dyan. Yung keso, yaan nyo lang yan dyan. Matutunaw na ng kusa yan. So, wag natin takpan kasi gusto nating ma-reduce to. Lumapit pa yung sarsa, di ba? Patatas, pwede nyong balatan. Pwede ring hindi. Nasa sa inyo na yan. Carrots. Nasa sa inyo na rin yan kung gusto nyo balatan. Uy, gulong-gulong. Ating chicken oil lang. Ilagay lang tayo dito ng mantika. Ilagay nyo na yung carrots and potatoes nyo. Kahit di pa mainit. Yan. Kasi medyo makapal yung hiwa natin. So gusto nating maluto muna siya mula sa loob. Tapos kapag luto na siya, tsaka natin lalakasan yung apoy para magkaroon ng tosta ng konti. Okay na to. Uy! Yun o. Yun. Sakto, nagugutom na ako. Kakain mo lang ah. Oh! Tapos, huling ingredient bago natin tapusin yung timpla. Kaya na ako, hindi ko dinura eh. Bakit? Baka hindi tayo sponsoran eh. Ng Nestle, all-purpose cream, pare. Patayin nyo na yung apoy ah. Kasi kung hindi, mag-curdle siya. Tapos bali, tatapusin na lang natin yung timpla niya off fire. Lalagyan natin ng patis. Yan, konti lang. Tapos sili. Ako, usually, hindi talaga ako naglalagay ng ng chili flakes. Nasa sa inyo na yan. Kasi, paano naman yung mga hindi kumakain ng manghang, di ba? Eh, pag may chili flakes sa'yo, pwede nyo naman idagdag yung sa huli. Yan. Di ba? Pero maglalagay ako dito. Bakit? Kasi di ba hindi ka masyadong mahilig sa manghang? Oo, hindi ako makain mga. Ayun yun. Bait mo talaga, boss. Siyempre. Tapos paminta. Hindi ka pa uwi? Ha? Hindi ka pa uwi? Bakit? Mag-curfew na eh. Curfew na nga eh. Curfew na ba? Oo. Uwi ka na. Hindi. Sayang, ganun din eh. Mahuhuli rin naman ako pag umuwi ako eh. Sasagad mo na, no? Oo.
At least, pagka nahuli ka, may dala kang kaldereta, baka pauwiin ka. Oo. O kaya, food trip kayo sa presinto. Content yun. Content yun. Wag po. Nara, plating na. Uy! Putang ina! Ayoko na nga yan. Nabi ko yung lumang blowtorch. Hindi man nilalagay ng tatay ko ng ano, ng melted cheese sa taas yung kaldereta. Pero hindi naman siguro papagalitan. Nasa heaven eh. Sinusubukan mo raw ba yung kakayahan ni Tito? Baka bisitahin ako, no? Tara, tikman na yan, tikman na yan. Sana matuwa tatay ko dito. Pa, like and subscribe naman. Gusto mo ba? Hindi, okay na ako. Uy. Ang hirap pa lang ng ganito, no? Pabaliktad ka kumain, nalaglag tuloy. Ang karne yan, ha? Tayo karne. Malambot kaya, pre? Malambot kaya? Tingin mo. Malambot yan. Tingin mo. Oo, inabutan ka ng curfew, eh. Uy. Uy! Ano yun? Gagalit. Nagalit. Sorry. Apa? Papa, maraming salamat. Kung dahil sa'yo, walang Ninong Ray. Ikaw naman, putang na init. Tikman mo nga. Parang hindi masarap eh. Teka lang. Papokusin mo muna ako. Yan. O sige, subo. O yun. Naunahan ka. Ninong Ray, macho version. Okay naman. Nakagawang ka pa ng linya. Sasabihin ko rin ba okay naman? Sige, sabihin mo. Sabas. Lagyan mo ng karne, kompletohin mo. Lagyan mo keso. Kompletohin mo. Ay, ano eh. Nagkaabang eh. Parang yung mga agaw na naman to eh. Lagyan mo keso. Bilis mo boy ah. O, dali, sabihin mo na. Ano sabi mo? Okay naman. Tumatalsik pa yung kanin. Bumabalik pa sa plato yung kanin ng puta.